Unbox tayo ng another parcel. Sabi, no video, no return, no refund. Sana maayos. Sana kompleto. Receipt. This is the moment. Gamit tayong cutter. Dapat pag nag-handle kayo ng cutter, palayo. Huwag papunta sa sarili nyo. Anyway, yan. Dun. Tatlo lang. Ganito lang pala yun. Hindi ko na-check. Ay. Baliktad. Ay, pareho. Basta ito guys. Natin. 3 5 ulit. 7. So, kompleto. So, swatch this.